Okay. Ayan po yung sira nung bupudragis natin. Bali, kusang pumipindot yung wattage button. And sinubukan po nating buksan ito. Bali, ito po yung nakaraang video, no? Pinakita po natin yung mga problema gaya nitong natanggal na kapasitor. Ayan. And may mga nasunog din na parts. Ayan. Okay. Ayan, kita nyo po bali dito. Okay na po yung unit. Papakita rin po natin yan. Okay. Magandang araw mga paps. And ipapakita po natin dito kung paano natin na nagawa yung Bupu Drag X na may problema po. Bali, may mga nasunog na pyesa and pumipindot mag-isa. Hindi rin po ito nag-charge. Ipinapakita ko po dito yung part kung saan may pyesang nasunog, no. Bali, ito po yung kukunin natin, yung itinuturo ko. Coil and yung mga kapasitor po sa part na to, kukuha po tayo dyan dahil kamatch po siya. Okay, magkamatch po sila. Pwede nating ilagay dito sa, ayan, yung itinuturo natin yung part na yan. And bali, ito nga po pala, itong switch na to, bali, pinalitan ko rin kasi akala ko yan yung pinakang problema. Okay. Pero hindi po yan ang problema. Nasira ko lang po yung original switch kaya pinalitan ko. Ang ginawa po natin, tingin ko itong part na ito kasi dito siya nagawa, no? Sinubukan ko pong, kita nyo po yung maliit na parang chipset or transistor yata ito. Nireflow lang po natin yan, binaklas natin, nilinis, then ibinaon ulit. And nag-okay na po yung pumipindot mag-isa yung wattage. Okay, and dito man mga paps, itatry na po natin baklasin yung coil. Charging coil po yan, para sa charging ng unit. And kung mapapansin ninyo, siguro kung nakita nyo yung last na video, bali, medyo malaki po ito ng konti, pero tingin ko papasok po. Ang kalaban na lang natin ay kung meron siyang lalapatan sa ilalim, kung medyo makapal siya. So yun ang problema. So ito tinatanggal na po natin mga paps. Ayan, natanggal na po siya. Ayan. Bali, tinester ko na po yan and good po siya. So, ikakabit po natin yan dito sa board ng Bupu Drag. Okay. Bali, ililinya po natin yan para pag lapat natin ng hot air, lalapat siya ng maayos and lilinya siya ng maayos. Ayan mga paps, umuusok siya. Okay, mild heat lang po yan. Manipis naman yung hinang nung sa ilalim kaya madali siya matutuno. Eto bali, may chinecheck ako na resistor yata to, charging resistor. Baka kasi dumikit dun sa ibang parts or natanggal. So okay na po yung coil natin. And ayan, pinapakita ko natin. Medyo makapal siya, no. Pero sa tingin ko papasok po yan sa housing kasi sinukat ko na rin po yata eh. Tsaka pwede naman tayo mag-modify ng konti. Ayan, sinusukat natin siya kung lalapat. And bali, lumapat naman siya. Okay.
Ayan, pinapakita ko mga paps kung ayan, kita niyo yung nasunog nung dating coin. Ayan. And mukhang pasok naman siya kasi hindi naman nagkaroon ng problema sa fitting, no? And ito, start na po tayo para dun sa capacitor. Charging capacitor po yan kasi chinek ko po yung unit kahit nakalagay yung coil, hindi ho siya mag-charge. So, charging capacitor po yung kailangan natin. Bali, baklasin po natin yan dyan. Iahat air natin. Then, ililipat natin dun sa Bupo Drag S, Bupo Drag X mode. Ayan, nabaklas na po natin. And ready na po siya para sa paglilipat, no? Okay. Nilagyan po natin ng takip yung ayan, ilalapat mo natin. Okay. Pagkakamali ko po dyan mga paps, hindi ko nilagyan ng takip kasi gusto ko siya lagyan kanina pero dahil nagkakaroon ako ng ano, ng blockage sa paglalagay ng pyesa, hindi ko siya nilagyan. Kung mapansin nyo, nasunog yung side. Eto, malapit sa tweezer ko. Medyo nagmelt yung plastic. Pero magagawa naman natin ang solution yan. Ayan, hinipo ko siya. So, bago po kayo mag-reflow, kung may mga plastic na nakabara o nakamalalapit dun sa part na hiniheater natin, lagyan nyo po ng ano, lagyan nyo po siya ng blockage o yung haharang sa init, okay? Para hindi mangyari yung ganitong problema. Sinetche ko po siya kung may connection. And meron pong connection yung pyesa. So, tingin ko okay na ho ito. Ayan. Bali, nabuo na natin. And ayan, ikinorek ko yung na-correct na natin. Although, pwede natin palitan yung part ng plastic na yun. Pero okay pa naman siya. And binaklas natin. Then, ipapakita natin yung part kung saan pinalitan yung charging capacitor. Okay. Okay. Sa part na to mga paps, hindi ko pa alam talaga kung anong resulta, no? Pero almost 90% sure ako na gagana yung unit. And ite-testing muna po natin siya sa RPS. So itong ginagawa ko po, ilalagay ko yung RPS which is nakaset na siya sa 4 volts. Okay. Bali, digital RPS po yung ginagamit natin. Tagal ko na rin pong gamit and reliable po yan. Para ma-check natin kung may mga problema dun sa unit pag kinabit natin yung pyesa. So, iwasan po natin na maglagay ka agad ng baterya, no? Kung may RPS kayo, pwede po natin gamitin yun. And pwede nyo rin isaksak yung charger kung wala kayong RPS para ma-check. Kasi itong mga unit na to, may karaniwan sa mga unit, gumagana siya ng, ano, ng may charger. Kahit charger lang. Ayan mga paps, kita nyo po. Kiniklip ko yung ano, yung RPS. And kung mapapansin nyo, charging po siya, no? Ayan. Okay. Kita nyo mga paps, dati hindi nag-charge po yan. Kasi gawa na nga nung nasunog yung binuhay na natin siya. And hindi na gumagalaw yung hindi na kusang gumagalaw yung wattage button, no? Hindi na kusang nagpipindot-pindot. So, yan, kita nyo, kahit tinanggal ko na yung RPS, gumagana pa rin yung unit. Ibig sabihin, maayos na po yung supply. Okay? And pwede na po nating i-reassemble itong unit para sa final checking. Okay? Ayan mga paps.
Oops, gumulong pa. Okay. And make sure na pag ibabalik yung mga parts, mga boss, and yung mga components ay maayos po. And nasa tamang lugar. Kasi, para hindi kayo magka-problema, medyo mahirap pong baklasin itong unit na to, no? So, ayan po mga pops. Okay na po yung unit. Okay. Sinetesting ko ngayon yung wattage. Okay. Ayan. Okay na okay siya mga pops. Kita nyo. And i-check po natin yung charging port. Bali, type C po yung charging port niya, no? Okay. Type C po yan. Ayan, charging po. Okay mga pops. Good na to. And pwede nang gamitin ng owner. Okay. Okay, so yun mga pops. Ano? Kung bago lang po kayo sa channel na to and gusto niyo yung mga ganitong klaseng videos, subscribe po kayo mga pops and click niyo po yung notification bell para ma-notify kayo para sa mga bagong videos na kagaya nito. And huwag niyo rin pong kalimutang mag-like and share. And comment kayo kung may mga kailangan kayo na malaman tungkol sa mga ginagawa natin para sa mas malinaw na guide, okay? Salamat and magandang araw po sa inyo. Wow, no pats.